So ayun mga idol, good morning. Ang inyong proud bisdak, wailain mas batin yung Bisaya. So ayun mga idol, punta tayo ng Silang Cavite sa isang subdivision. So may dala tayong battery charger mga idol ng sasakyan. So nakahiram tayo dahil ang puntahan natin mga idol ay dili ko na mo andar ang sasakyanan mga idol. Pagkatapos mga idol, hindi ko alam kung battery ba or ano, basta dala na lang ako ng battery charger, baka lubat lang. So papunta na tayo mga idol ng Silang Cavite. So galing tayo ng Carmona, Cavite. So malapit lang mga idol kasi nakalagay dito is 21 minutes. So depende sa traffic. So sana ay walang traffic mga idol. Full tank po. Saya sukli sir. So nagpagas tayo mga idol, 179. So ayan, binigay na natin ni Kuya yung sukli na 20 pang kape. Pang kape na lang yan mga idol. So yun, malapit na tayo mga idol sa likuan kakaliwa. Nasa unahan pa mga idol. So dito lang tayo mga idol sa linya na to. Sabi ko kasi kanina mga idol, after lunch ako pupunta. Tinitingnan ko pa yung panahon kaninang umaga, baka umulan, kaya hindi muna ako pumunta dito ng umaga. Good afternoon sir. Sir, papunta ako sa ano? Block 5, lot 8. Saan yung banda? 5-8, diretso. Opo. Kaliwa ka ng dulo. Sabay kanan ka pa, 4 na bahay lang. Sige po, salamat po. Okay. Opo. Sir, saan yung bandang block 8? Oh, Block 8. yung po sa kabila. Yung sa kabila. Malapit po sa gate, block 8. Oh, block 8 ba yun? Ano? Block 5 pala. Block 5, lot 8. Yan po mga block 5. Doon, sige po. Salamat po. Ano po yung magkalikuran po? Opo, salamat sir. Baliktad. Baliktad yung ano ko. Okay, block 8. Ayun, dito tayo. Ayun, nakita ko na sasakyan ng idol. Yun na yun. Tao po. Opo. Ako yung pamangkin niya. God bless you. Opo. Anong nangyari doon? Hindi mag-start. Alubat siguro. Tingnan na rin. Kundi kumain ka muna. Tapos na po, kumain ako bago umalis. Hindi, titingnan. Tingnan ko lang. Pamangkin ni... Oo. Yung tatay, yung nanay nila.
daw. Starter daw. Sabi ko, baka hindi naman daw si starter. Battery, magre-rebuild ko siya. Ha? Magre-rebuild ko sa pag-battery. Magsabat, ano kaya sira niyan? Papasari din lang na. Yung may lights. Ayan yung ano, odometer niya. Ito yung idol. Yung pinuntahan pala natin mga idol, no? Alay. Kabaybayan natin, Bicol nun. Taga Bicol. Taga Bicol sila mga idol. Kaya ayun. Bicol nun din. Akala ko mga idol relay lang. Kasi ayaw lumagatik yung relay. At saka battery, sabi nga daw battery at starter. Buti na lang naka-start natin at yung battery tinister natin, okay naman yung battery mga idol. So balik na tayo ng Carmona, Cavite. So yung mga idol, nasa Carmona na tayo mga idol at galing tayo sa Silangan. Hindi pa natin natapos yung problema ng sasakyan kasi hindi ko pa nakita kung anong sakit nun. So ang mahalaga na i-start natin, walang problema yung starter, walang problema yung battery. Yung pina-start ko lang yun dahil ginamp ko lang mga idol. So yung sakit lang niya ay walang crank at walang start yun. Siguro sa mga fuse yun or sa mga relay mga idol. So kinapos tayo ng oras dahil mag-aalas 5 na. Tapos bukas may pasok tayo. Baka Sabado. Balikan natin ng Sabado or Linggo mga idol para maayos natin yun. Kaya ayun mga idol, maraming salamat.